binadagang oh. Yan mga ribok. Oo. Ay natanda ka na. Ayun. Ayun. Hello? Hello? Ay, luta natin ito, alawigon itong U-turn. Paano may way naman ko pa si Ringduan. Tapos sabi ni Ede, dapat ka magbalik sa may boulevard. Pero pa yung ibig sabi kang ways. Pero pares man sa ng oras man ay. Ayyo. Nya. Pigsunod ko na lang uning maluwas ki. Puro road guy ni. Puro road. Pero may agi man ko ta duman, may diretso man duman, pero pabalik. Ipas man sa nan. So duman man sa lusuta din sa boulevard ko ta. Para si Ede. Balik niya dumata. Iyo. Sige. Sige, bye. Sige, bye. Ayo pero naman man girare ta ang agita. Iyo. Ayan, sige man. Bye-bye. Ako na ang mga telpo. Maray na. Day man kaya ako na noon eh. Gusto ko pa ko niya dito. Dahil na wala nang oras kay Moreno. Saan ang Pay Boulevard? Hindi po na. Siling nga naman sa indaw inyo. Una ko dik siya sa lugar sa Boulevard ko na. Sala man. Sa apo dito girara ito malo. Hindi ba? Malat. Apudan mo, malo. Bata mo ni bako man maagap mag-apudan mo na Di man karumagi sa may tanchuling. Igwa pa naman Dilata, ang yan pala aranin na bako Dahil na man, sana. igwa pa naman kiagihan. Dakulo naman, di man Mga lusot-lusot kay ine. Sure ka? Pero kung di sa San Roque, may embarkadero, ano? Iyo, pero iyo Para, man pa, iyo, kasi maano nawis man niya. girangay, parehas man girangay. Parehas. Mas maray naman nga ni DJ. Babay. O doon ako nagpuputol kay buhok na ina ito. So pinaputulan kong buhok. Tigdi. Hindi sa kararayang ini ako nagpuputol kay buhok. Magulang bayan. 70. Ay na ito. Uli baga dakulong ki parlor. So pinaputulan kong Dakulong ki buhok. parlor. Dahil na Basta, diding raya. Nakun man Diding raya. Muna ka mo na nailing sinaw. Uto na ako yan, sunod ka sa 94, 84. Talaga, ako muna mag-drive. Ganun na ini, oo. Anong punya ni Noy? 94, Ang mga ano, iyo pa ang mga maano mag-drive. Ka muna mag-drive, oh. Sitron na Ah. pagkain eh. Kasi ka ni, oo. 84. Ako minadarive o sindata. Naku amang ira, sitron, uli na bagaw. Iyo. Maluya na palalakaw. Kani-aring ka Ben. ito, palalakaw. Serios. Nanay sa sarong kilo pa sa ng lana. Uri nga rin nagbabarikada. Sa sarong kilo pa sa nanay, Mga estudyante ito 75. ta sa iyo. Ay, mga sa OJT. Mga nag-OJT ganyan. Puto si Manay. Daw ka ni Manay. Nakahil si Manay. Ay, hindi na. Surog na. At dahil sa Nardo man mo si Manay. Grade 12 yan kung habag na ito. Bata dahil man ako, dahil lamang ako nakabakal ki biskwit. May mais dyan. May mais, may pasta. Kaya po, anong may kibiscuit ibos, may suma. Ay, ibos na naman. Dahil man, ang ibos, lit mong sana. Kinaraw sa kasunod. Pero iling mo an, kung aram kong kunin, pinakul-dakul mo ito. Pero, Malat. para, mahilig sa saluta sa sipsiria. Bako, mahilig sa haluta sa may... Kasi nila pa, mahilig ba sa may balaw? Aram mo sino. Okay. Dapat, aram mo sino. Hindi, Dapat, oo. masyado sino yung ano sa Nagpabalik maala. ng saan. Bata, mahilig sila. Diyan kayo maikot. Sa ano, sa Yung alam pinyon ba baga na dyan, tayo? kuya. May Bata, ano. Sabi siya nagsignal. Irakitos na ano. Iyo nga, Ay, ma'am. Dahil ma'am, pag mapa-medical, dahil man siya nagkatao. Si Alan nga ni, arog man ka. Pagka-medical, ay dahil pa medical. Grabe. Pagka-medical na ka pa. Ay, lintan, labo-labo man ang kao. Saan na nagsignal? ano, fat, talaga, pag take Oh. ka. Paano Yan, nagdiretso? alpaka pa, Ito baga. Dahil ko diyang kinalan ni Hilda. Ay, una, matatapasahin pa ini. Sala, ma. Uto na ba Kaya isa na, parehas na. Sabay pang puro. Ay, uto na. Sala man sinoy.
Dahil isa na nagsusunod duman siya sa ano. O JB, bako dapat mapabiyo ka ngunya. Hindi, Sa aga na nasabihan sana. ko na. Oo. Dai man uto na Hindi, ako. saka bukas pa so, ano sa aga. Ay magsunod sa nakamusamo, sa'yo lang nag-dry. Oh, dahil uto baga may pigilingan man sinda. Dumana ta na magsunod. Makakantos man ta na kita duman. Dai, ito sa agi na ito, barkadero na ito, tawangan. Dubayin mo ito. Pudig di. O baka di maagi. Ay, igwaman dyan. O, di igwaman dyan. Ayan may. Yan, nakulong Nakulon ang kinusuta. lusutang kayo. Pero mas maiwas ka rin duman. Iyo, Maiwas mas naman. Nakagi na ako kay Lucy Lalin, te. Lalo sa nagrama si Lucy, sa budog na nalagi. Si Manay Chingke, dakul kaya ka. Oo, di siya maagi. Sabi ko nga ni kay Manoy. Uy, di ko sa nasuba pa puro. Pagkumad yung puro. Hindi, may again pa. Anong street ini? Basta ano, burag wis ate. Burag wis, tama ka, JB. Burag wis niya. Maray pa si JB Araram ang mga Burag wis ko. lugar. Nagbabay. Pero may tabi si JB naka Google Map. Ako din. Maray pa ikaw man ay mag Google Map ka man nganing mabawasan ang tara mo. Google. Ang burag wis ko mapuro. Bulod pa gayang, mapumulod na ite. Ano kaya, grabe na ang dalan din dito. Nasipit-sipit na dito pa. Uy, palusot-lusot. Ayun ka, pag nagparada nanay, marianta, dakulon ang ano. Ari-ari na dito sa namin. Hindi ko na. Hindi ka na magparakonsa, pag sa picture na lamang man ang. Ganda ko ng cellphone. May power bank. Ay, power bank bumalaw. Gagamitin man nga ni JB. Saan sa power bank? Maray pa. Oo, sa Roman. Narout na. Dahil ko madadala nga yun. So, charger. Dapat pa rin. Ano igo dyan? Ano ba igo dyan tig-ilin nila? Oh, may na rangka, Narang ka na araw? na arong. Nga eh. Undumang. Hindi ko na ilin. May nag-slide na ano, Oo. arong sa pampangkang ilog. Urumok naman gayaw. Ka, gibo sa kaoy. Bata sa kahoy pa sana. Ang kahoy, pataas na ki 50 plus. Dahil naman yung kubarata. Ay, tayo, maroon mo na ba galing kahit yung istilyo. At naroon mo, di ba, bilang mo sa mo yan, mga gayon yun na. Di ba, hindi talaga ang panahon, no? Guragwis. Barangay 58, Legazpi City. Manangay, papuro, ang puragwe. O, sabi ko sa ako, Kuro Oo, laman. kapareho kang auto ko auto o, doktor. Oh, hybrid man. Doktor, may bata may ano man sa Hybrid. may screen man, may bintana man na. Sa bintana may Ulo. Hybrid cross. Oh. para sa pa na ito dakulong da. Saro pa sana ito. Ang style, so aki ni Manay Perlangan. Iyo man. Iyo man? Kagawad Perla, iyo. Hybrid man ito. Pero iba man guide ang Sa kay Mila Cruz. ang ano niya, brand niya. Pero ang style, puti, buda, ano, pareha. Kaya nga ni, kuminsan, nagkakamalan. Nga ko, si Manay Milagay rito. Ay, nga ko. Sabi niya ako, kung tayo Manay Milagay rito, di mapundo. Ayak. Doktor ito may nakakaagaga. Di man sa ano. Nakakaag. Ano to? Doktor of NB. O ano to? Ito medical doctor. Ang auto mo paano ni IG, ano, sa bike niya, paborito niya man itong bike. Mataon na ni Truck na ini. Puro mananggad ini barangay puro. Hindi ko man dinara. Pagsubok ko lang ito. Ano ini?
So, hindi para. Oh, welcome barangay 59 Puro, Alpaca Paro. Ipasok ito ko maluta. Night vehicles only. Dapat Nakaagi ka na ni JB? Dahil pa ini. Bako yun yung sumay kami na sumay pa, ano? Pero baka dumay sa Suna inutan. gusto ako yun na ito. Sulo ito sa mga. Sulo na ito. Sana yun. Subdivision in again pala, Camellia. Anong yaon duman? O, farman o yan, o. Oh, fish pond. Nakurpalintura pa lang Makitid ang dalan dito. Makitid. Ayun. Hindi ba ito magkini? Sabi ko ano ito? Santiguar. Paano kaya bata ang gumagawa sa may Oh. Sa klima yan, kumisan kay Mana. Ayak ito dito. Makatakot yung pagkabanggi. Ano? Hindi nga Camellia. Hindi kita nag-agi JB ka to. Oo. So pasiring pabalik, Oh. oh. Hindi ka nini. Pero kanina, pasandibilak yung mga oh. tanong. Magayon na. Ano? Kasi diba, kasi ang ruida ko. Para mapagkalmo Grabe din ang Tuton. pagparong kalawig. Sa Camellia. Duman ata dyan, pataas. Mga ligas Taka to. pini pero maano. Pabalik JB, tapos Oo. pabalik. Oo. Tama. Iya. Mablunod ka, mong ginari kung hindi ka maka. Pare sa nakani kuni Oh, Camellia, oo, Camellia. Isa din ka din lunod na pero kung dahil na. Alawi ko yung sintro, magkuran lang ako. Camellia, puro man ang ito, Wala barangay man puro. pati Baga. kay Jeff. Barangay puro. Barangay Barangay puro. Mas maray manggiraray nasa baba ka. Ah, eh, tama. Magayon o dyan, magayon o dyan ang view. Alam ka. Ganun. Kaya baga maray pa man ito tita sa ring mga lati. Mita nga lakaw-lakaw sana. Arang pwede sa Little rin Baguio. pa ano sa Oh, ayan so, Ayun, ano, so, Matarikon. nag-iyan Oo. Last year. Oh. Ah. Ay, ang pasma pala di ibulon. Wala yung alang kaon Ay, baka pag ang iniwan. daga. Ay, inang araw. Presko man nga, hindi ka, suman nga, hindi ka. Pagmura, durulid ko. Kasi, tama din yun yan, sorry, may wheels ka. Kung dahil ka wheels na green, siya. Diba ka ang tubig din. Ito nga, mabakal ka kaya kawan, kurang kawan, mama. Ano, shortcut na gara ini sa, ano, Daraga? Thailand! Eh, bako ini sa ano, Ah? Thailand. Iba. Sa Iba ibong ka ito, din eh? oo, iba. Thailand? Ayan, ang pasinig Sa, bako, sa ibong ini. Ano ini? So, Sa airport pastor- ini? JB, Bako, sa airport? Bako ini sa pa-airport. Sa ibong sa Oriental ito. May na Iba ini. JPO. Ano? Nagsimbag na si Ate Mujuan. Kasano na. Dapat tapos Kaya nga ni mintra sa labig ba magano nakita sa iya tangan ning ano. Sa mga magayon na mga lugar. Oh, ano to may Ano ito? nagtanog? Ano to may nagtanog? Baka ano. Ah, magayon yan. Magayon yan mga pagpadalagan. Ano? Saan ako ka mag-drive? Kaya sinulit mo, may bago ng isuar, pero kung kubay. Sabi na baka na walang silaw. Linda? Tapos ito. So, autaw o siya? Wala na. Ito bike naman. Ay, gusto di ko magayon, no? Ara mo dito sa 56,000, 59 o 60,000 na ito. Ay, nang anong pinabakal ito. Ito, tipo, Kalidit ka din. Isa nakabakal. Dahil mo na Problema. Ano may bak may iguana ka to si Tita Suleng? Ito, supot. E-bike ito sa sa'yo, e-bike. Iguana sin naka to. Dapat da paano pag alagaan man da yan budak pid pa maintenance man da iya. Sungan ba gani man ay mag e-bike mo? Ayun. Ah iya. Ito, Oh, alam. mailing yun. Iyo. Ano ba Iyo yun? na ito ang dakulo naman tita sa riyang kadakla. Yun yung ano ba kung naman na Kasimbol. Inda das panan. E-bike, electric man ito. Pagcha-charge. Pagcha-charge man. Pero alam mo ba, Lo, mas maray. Dahil iguana ka to tita sa Dahil riyo nagdudumang sila para ka mo. nara
bulusan na ang taon raw na. Por kay Kate. Aro kay Kate. Ano simbahan ini? Ay, Sa Taysan. Roque. Taysan. Kaagi na kita digdi JB. Oo, tama. Last year. Albay ini, albay. Taysan. Eh, magkaklase ako dito sa high school. Second year na. Taysan. Iyo, shortcut. Eh, pasirin na isa sa Iya, Play dahil na na. naman kay ate mo, Juan JB. Ano da? Ayun sabi ni Joanne. Ano sabi? Yan ito. Wala. Hindi na ba yun? Uy, ang mga e-bike. So, yan o. Alam mo yan. Ay, ano yan? Yun ang uso ko yan. Branyo. Dapat branyo tayo. Sa yung binakal. Sa yung nga ni nagbinakal sa Legazpi. Ito, pwede kaya ito dumang pag-deliver ni Tita. Pag-deliver. Iba yung inagyanin ka. Pero pwede Pero naman. nag-agi naman kita digdi JB. Dahil sa saro ito, mas aray itong ano, inagiyantang saro. Saan kaya Aaron? Pero pwede naman gayon. Parehas lang luwasan pero anis lag ata ang luwas ka ni. Ano sir? Tama na ibet. Oh, basta anis lag ang luwas ka ni. Hindi ko na tumatandaan kung sa ina ita. De, anong reply ni Joanne? Ano sabi? Oh. Di ko nung tandang password ka. Ano yun? Awan? Dapat talaga hindi may Ano na JB, basahin mo na muna. Ay, Jesus, Diyos. Ako na babasa. Yan. Diyos, So, Diyos. inot na inot. Ah. So, inot. Bihamor Beach. Resort Dahil ito- yan. Mahal dyan. Pero ganda talaga. At ako babasa. So, inot na muna. Oh, sige. Ayun na. Makuliba. Ayan na. Alam ko daw ni. Bako may dumaan ako sa Barcelona. Maray na agad. Wala naman doon sa amiga ko, wala. Wala na. Madamang tabi kami sa Surugos. Wala. Sa may sain na nga dito na dito pa ilim mo pa mama. Sports complex po. Sa may SM lang ito. Sports complex. Aranin lang sa SM. So Sa mga Surugos. dagat po sa Santa Magdalena ito. Ayun ito. Dahil na ito. Sa mga dagat po sa Santa Magdalena ito. Sa ano? na ito kang Sorsogon, Alawigon, Mabulusan Lake na sa Nakamo. Ay, Magbulusan Lake na sa Nakamo. Nakadyan kami pang college, nag-tour. Bulusan Lake. Oh, Bee Farm. Taon na, darang nga ka mo. Magbulusan Lake na sa Nakamo. Bee Farm. May museum dyan sa sentro kang Sorsogon City. Pwede sa museum. Mag-apot-apot ka sa Nakamo. Magayon man dyan ang simbahan boy sa Sorsogon City, yung So, ibaga, katedral. sa Dariro. Tapos yung lumang simbahan sa Barcelona. Iyo, sabi ate, salamat. Mga magayon ang dagat sa Santa Barcelona na daan mo da ito JB. Barcelona. So, They have to play video. So ano? More beach, sure, dyan Kalumang dyan. araw. Ay araw. Simbahan. Nasa Itong ano? mga hot spring. Wow. Magayon na. Magbabad na. Uy! Ay! Ano? Nasa Irusin da sa hot spring. So gusto na magbabad. Dahil Hindi naman naman ito. kita mababa. Ang barabad. Oh! San Binon po name. Or Dakul man na iba na pwede. Pero yung Dahil, kung gusto mo. pero yung pinakasikat. San Binon. San Binon! Yan, gusto mo. Liamore Beach. Daig! Isenta ini kay. Nakaunin nila, nakapugal nila. Iyo kay kay Luta. Dahil- Forward mo Dahil na ka na. ano, kung ma-Barcelona, mas alawad yung Barcelona. Oo, Pero oo, naman sa nasa sa Aurora na eh. kasiguran, ito Muna. ano, Sa kanang Ano tayo niya nabanggit ang kasiguran JB? Saya. Ngayon niya nabanggit ang kasiguran dahil JB. na ano, baka dahil pa siya nakaduman na. Pero tig-agian lang kaya ang kasiguran paduman sa inda. O di mo. Pero Mabak. Mabak.
ano na lang ta, dahil na su dagat, dahil magtama ng Nakaisend dagat. sana sa iya. Ta, may ang siya fixed search niya. Gabos ito isend. So gabos at sila ano, isend sa iya. Ala, tama ano po na kita kay Jo. Salamat tabi Jo. Salamat. Isend mo kay Lord. I-forward. Ayun. So makagutom. Hintay mo din niya pag meron ko ito. Kung bata sumalo, uto ka idi. Kung paano, makusugon ba magtabil? Makusugon magtaram kaya. So energy, yaon ubos na permita. Makusugon mo pero magtara. Maurag man pala Ay, nito. gutom na. Na ano na. Hindi man yan, di ba? Baldo na. Bakutol si Lucita. Ang dalaw ko nga pala. Ano may sabi pala na po? Eh, dali ko pa pala. Sinuwa sa anak, tapay ito na. Pinagal ko ka sa ita abay na 20. Tuto-tuto. Matagal ko magbiyahe, mas sigay ka magtao. Ay sabi ko si Pili na. Dalaw yan ba? Snoker. Snoker. Okay. Para pulpul, makakabala na. Oh, Siyempre, lilo. paula. Lilo. Hindi ko sa iba. Dua sa imo. Sige nito. Dua sa imo. Dua kay Tita mo. Dahil ako makakaong kay Dulce. Dua kay Tita mo. Ayun. Dua pa. Magday ka nag-inom kitubig ma. Karaot kini pon. Sa imo na. Hindi ka magpakabato. Uy, hindi ka ng bato. Kanas mo sa to. Ay, si Birdie. Ay, sa iba rin dito ang kakanang yung mga basura. Uy. Sa pista sa tuloy, ano yung kaka? Dahil naman. Baka, hindi mo pwede ka. Ano ka madam ka? Ata, ang pista sa Santo Niño, second quarterly assessment test nila. O, dahil ka pa man mahalin. At pasok ko mga dapat ato kasuta. Pag yaw na ako mga nilibisay. Pro, dili hard rock. Kaya nga, di ulit ka po sa puso mo na talan. Iba pa mo tarikon man ito. Dali na sa Ako napon. mo tarikon. Masain na ito nila, ano? Barangay aw si Chugarito. Matarikon so dalan doon. Tipo. Apat na yun. Pero magayon ang dalan na dumago na kakuya na kita. Ayok po muna ta. Aning ano? Maupos ka rin bata dito daras sa German. Para sa dinara. Yun nga, so. Ay, ito baro patuloy mo nung sama. Oh. Cute na ang araw. Araw-araw, parang riho ko. Para Reyes. Yun, ito so. Oo. Araw-araw ka, ano. Locos housing garon bigituno ng araw. Locos housing. Sa sarang tao sa naayan. Ikaw ibakwit ka. Pero aray yun sa sentro. Oo. Padayo to no. Pero wala man kinaka-ista. Ito ang route ka. Nilurapot pa ka sa patrabaho kaya ba yung mga Saan na doon luwas ka ini? Tukulo na bulod ang nailing dito oh. Sierra Madre Range pa. ano na ako? Kamanay. Kamanay tilit. Sa tulong na ako sa magkapili. Ay, taas ka. Oo, yun sa kong aragapi. Kapo yan. Kamaribek.
ani ako. Tapos, sumasama ko. Lima pira sa undangan sumubuhan. Nakulaan man pala ng alba. Mugurano na malungunan malo ang parang garapon. O yan, e-bike, aw-araw kaan. Bako? E-bike, Ay, ano? Bako! E-motorbike. Ano ba ka ng klase? So, ano ba kay Kati? Uy, ano kay Kati? Ano ba kay Kati? Ano ba kay Kati nga ne? Ay, Opo lang sa man, bakal sa kalata. Maglulalo, pasin sa latte, pasin kamalo, o di, nakaibay kita. Buda, makapait ako makapadalagang ka ito. Ano imin lang? Oo. Pag-retire na kita, litan maduang sa dagat, maibay sa na kita. Ang ibay, manageable. Madali sa ng pagdagat, sa bagong start. Yung una nakadapadalagan, ito pag-ibay. Dahil ka man lugar. Ay, natatakot ako pag may dara na ni DJ Bing. Basta may kasabatan ako. Ako tununo na ako. Dahil ka tangay po biyak ka. Ano na pala, uya na. Uya na, oh. Pero dapat may ibay ka mumalo kasi hindi ba sa kabataan. So sa mga batag, dumani Oo, yan, una na pala. dumanindo ikukunyan. Shortcut na ingay. Yun na lang highway nila Mario. Oh, tandaan mo na uya na shortcutan, JB. Anong pangarang ka? May restaurant, oh. Hindi. Ano pangarang ka? Bako ito so babalikan Ano ta. ini? Anong lugar na ini? Dai pagpaulit ta dumang kita mga gita, masyo kita ligas Lag. Anis lang, daraga pa yung daraga. Oh. Tara ka pa yun eh. Ay, Mayon ay, birthing home. Pagkatapos kang Mayon birthing home, Mayong oh. daraga. Ang pagpaake. Pwede. Ako ang dilipinan ka. Ano pag may konti, dali mo tayo. May pera. Kaysa ano. Correct. Si ang mapakat. Si ang mapakat. Dapat brand new na sana. Mas kisa dayo. Mas isa na yun, basta brand new. Dahil yun at magsusununadan. Uy, may Toyota Albay. Ang dapat sa inda pa lang kutsi. Paano makakasya? Okay, Glenn. Iba mo pa na. Pindi kang kasya kang kwarta nanay. Yun daw ang aking pa. O siyempre tayo ka man daw, pagkatawa ng Oo, kailangan. baka kumainutan pa sinda magkuan ng kikotse ni JB. Pagkay pa man nga, kiko yung si Jay. Dahil na kaya na auto ang taas. Dahil kitang paminti na. Oo, dumana sa na yan ikag sa arong pamparkila nanay. Dahil man interest pa kami i-auto. Oo, dumang kami sa mga iya. Dahil abot ka. Dahil man kami tarata mag-auto. Drive. Ay, Tapos kaya puro si bayad. Jimmy tatao. Ay, hindi na. Si Angie nga ni Kato, yung puro man bayad. Kaya pigpaadan man siglinye. Ngunyan, matao na kaya siglinye na William Hermoso. Iya. Dahil nagduman man dito sa Rio so pamilya ni Rajuan. Rejuan, Yaraong duman. Yaraong pa din. Ang aki pala ni tayong 5. Sorsogon na. Isa sa tayo. Sorsogon na. Sorsogon na ini ah. Siguro pinadala si Iba ni Sarah Piporta. Tapos bigyan sa Pilar. Sa Iba.